Nandito tayo ngayon papunta sa Santa Ines, Tanay Rizal para mag off-road ride. Wala pala signal dito, meeting pa naman ako mamaya alas 4. Matay tayo dyan. Kasi nakamata si kuya. Dito kadalasan yung entry point ng mga bundok eh. Dito sa road na to. Kanina may nadaanan tayo pa mga Malabo. Tapos yung isa mapalad. Ito mo, Bato Lupong. Bato Lupong. 360. Diba? Offroad gaming na tayo. Tayo. Yeah. Ang sarap tumayo sa motor. Pag nakatayo ka, hindi ganun katagtag kasi parang nag-isip din yung tuhod mo. Hindi tulad na pag nakaupo ka lang. Kaya yung mga nag-off-road, kadalasan nakatawi. Tapos wala pa rin akong signal. Ate, pwede magtatanong lang po, saan po yung may parang ilog na tatawirin? Alam ko ba yun? Malayo? May waiting shade. Oo. May dalawang kabilang daanan. Kanan po kayo. Sige. Malayo pa ba? Malapit ko lang po dyan sa baba. Sige. Wala po ba talaga signal dito? Meron po magwa-wifi lang. Sa baba? Itong wifi. Ano dyan po, bagong nagpatay ng wifi, 12 lang po isang oras. Salamat. Kailangan ko kasi mag-online bago mag 4 PM. Kailangan natin ng wifi. Kuya, tanong lang, saan po yung wifi dito? Wifi, oh. Magkano dyan? 12 lang po isang oras. Doon sa tindahan po? O, sige. Salamat. Babalikan ko na lang. Salamat ah. Tayo'y makiki-wifi. 12 pesos isang oras. Kasi po, may wifi po kayo? Meron po. Kaso po ano po yun? 24 hours. Magkano po? 53 po. Walang isang oras lang. Wala na pong bow. Bukas po. Sige, okay lang. Bibili tayo ng wifi. 53 pesos. 24 hours. Para tayo'y makapagtrabaho. Ay, Mabin. Nagagawa mo sa buhay. Oh, astig KZH T9849. Okay, tapos na kami mag-meeting. Salamat dun sa tindahan na nagbebenta ng wifi. Hindi tayo umabsent sa meeting. At ako'y aalis na. Tapos na. Salamat. Pupunta na ako doon sa may ilog. Offroad gaming. Tayo. Yeah, baby. Woohoo! Come on. Santa Ines Gaming. Kayang-kaya ng XSR. Pauna po. Oh, haha. Tatawirin ba natin? Kayang-kaya. Ayoko mabasa. Galing, no? Handa tayo syempre. Hindi tayo pupunta dito nang hindi handa. Gago. Mahalin. CB.
Boss! Astig! Ano po? Umuo na lang ako kasi di ko naintindihan. Tinawid niya. Tatawirin na natin yun. Ano na? Ina. Offroad. Yeah. Come on. Kaya ng XSR to. Kaya yan. Kaya. Kaya. Ayos. Ang saya. Kuya, tanong lang po, may ilog pa po bang tatawirin doon? Maliit na lang. Salamat. Ang saya. Oh shit. Naglaro. Naglalaro ang bata. Laro lang tayo, bay. Laro lang tayo, bay. Yeah! Oh! Ang pagkakakilanlan, unti-unting nagbabago. Muli pa ba akong mabubuo? Ang pagkakakilanlan. Pwede po kayo pumasok dito? Salamat po. Where are we? Nasaan na tayo? Nasaan na tayo? Anong bundok po to? Anong bundok po? Santo Niño. Oh. Picture muna tayo. Magandang hapon po.
Yung May nakita kayong Kawasaki doon? may nakita akong motor pero hindi ko po sure kung Kawasaki. Kasi baka lang yung suga na yung mister ko. Ah, kasama po kayo? Oo. Sige mo ka ko na nga. Salamat. May nakita ka. Sige po, sige po. Ha? Okay lang, okay lang. Good, good. Pasok tayo ulit dito. Isang mong ikot pa sa napakagandang bundok na to. Sobrang lamig. Mag-isa lang ako, sarap sumigaw. Woo! Offroad gaming. Ay nako. Where are we now? Pagod na ako. Nakakapagod din pala to. Anong oras na ba? 5:30. Ito na huling. Oops. Huling bakbak. Huling bakbak. Huling bakbak. Yun. Okay. Kain na tayo. Natuwa eh. Mukhang next target ko mag offroad training camp ah. Yung kay Mel Aquino sa Kogyo. Rear brake lang dito para kumano siya, tawag doon, mag slide dahil offroad to, delikado tayo mag front brake pag offroad eh. Okay, akyat na tayo ng Sampaloc and let's eat some pizza baby, let's eat some pizza. Basang-basa ang aking paa kasi butas yung boots. Nag-boots pa ako, butas rin pala. Walang ya. It starts tonight. So what you bring into is nightlight, shining through the city with a little pocket soul. Light it up like dynamite. Oh, and that time tonight. So like you bring it to this nightlight. Woo! Shining through the city with a little pocket soul. Light it up with dynamite. Ayan ang tinatawag na manual na background music. Walang edit-edit, manual background music. Ano ba gusto nyo? Isip tayo kanta. Isip kayo. Dali, mag-suggest kayo. Wala kayong masuggest? Ba yan? Wow, they feel I did it red light. Gonna don't wanna hear it on it with you. Looking goes before got it on highlight. You can't stop me. No, pagod na ako kumanta. Ang haba naman ito.
Napakahaba. Gutom na ako. Yay! Yay! Thank you, Santa Ines. Hanap na tayo makakainan. Go, tayo. Ay, lang